So ito na yung part 2 ng problem solving. Sa part 1, na-discuss natin ang mga konsepto tungkol sa inductive and deductive reasoning at nakumpara din natin na mas reliable yung deductive reasoning. Kaya naman, ginagamit ito sa logic puzzle. Para mas maiintindihan nyo kung paano ginagamit ang deductive reasoning, subukan nating isolve ang susunod na logic puzzle. So ito na yung sample logic puzzle natin. 3 children, Carl, Noel, and Naz, each have different favorite color, blue, green, and red, and different pet, cat, turtle, and fish. The following is true. So, ito na yung general assumptions natin. Number 1, Carl, whose favorite color is not green, has a fish. Number 2, Noel's favorite color is red. And number 3, the kid who likes green also has a turtle. So, yung gagawin natin dito ay isosolve natin yung corresponding favorite color and pet ng mga bata. Medyo mahirap siya isolve kapag iniisip lang natin siya, kaya naman dapat may strategy tayo para ma-solve ang problem at also para mas maiintindihan natin ang sitwasyon. At isa sa strategy ay ang paggawa ng table. So sa example na to, yung gagawin nating table ay yung first column, yun yung name ng child. Sa second column naman ay ang favorite color. At sa third yung pet. So simulan na nating fill upan ang table. Based sa clue number 1, si Carl daw ay may fish. So sa child na Carl, yung corresponding pet ay fish. Based sa clue number 2, yung favorite color ni Noel ay red. Kaya naman, yung child ay Noel, tapos yung sa color ay red. Kung titignan natin yung choices sa color ni Carl, it's either blue or green kasi taken na yung red. Pero sabi sa clue number 1, hindi daw green yung favorite color ni Carl. So ilalagay natin ang blue at sa pinakababa sa color column ay green. So kompleto na yung color column natin. Based sa clue number 3, yung batang may favorite color na green ay may pet na turtle. So yung last na pet column, isulat natin ang turtle. Sa child column, wala tayong other choice kundi si Naz, so ilagay natin siya. Pati na din yung sa pet column sa gitna, wala ng other choice kundi ang cat. So nasolve na natin yung problem. So that's it for deductive reasoning and logic puzzles. Let's now proceed to the last section of this chapter, which is counterexample. Masasabi natin na totoo ang isang statement kapag totoo siya sa lahat. Pero kapag may nakita kang isang example na hindi magiging totoo yung statement na yun, of course, magiging false yun. So yung example na yun ay ang tinatawag na counterexample. Again, yung counterexample ay example na nagpapatunay na false ang isang statement. For example, ang statement natin ay, if a number is divisible by 5, then it is surely divisible by 10. So, totoo ba ang statement na to? Maaaring totoo ito sa ibang numbers such as 10, 20, 30, and so on. Kasi, divisible by 5 sila, which is also divisible by 10. Pero may mga numbers din na divisible by 5 na hindi divisible by 10. Like 5, 15, 25, 35, etc. So therefore, the statement, if a number is divisible by 5, then it is surely divisible by 10, ay hindi true kasi
makakita ka ng counterexample. So yung 5, 15, 25, 35, etc. Ito yung mga counterexample natin sa sitwasyong ito. Bali yung counterexamples ay applicable kapag gusto mong i-prove na ang statement ay false. So to prove the statement is false, just one counterexample is enough. So this is the end of my video lecture for chapter 2. So kita-kits tayo sa chapter 3. Paalam!